Inano ko. Naisabit ka. Guys, ito, hacienda to ng Ninya. Ito siya. Medyo meron daw siya. Ang aming pinaka-main sponsor, si Lula Gema. Siyempre, mag-bless tayo sa sponsor natin. Ayan, bless tayo. Nakikita niyo yung mga manok na yan, mukhang meron naman tayong idadagdag sa ating pamilyang aalagaan na. Ang ganda ng lahi niya guys, oh, hindi ko alam kung anong lahi ito. Guys, comment kayo sa baba kung anong lahi ba to. Sa mga marunong sa manok yan, ito, i-focus ko. Anong lahi ito? Anong lahi ka? So, kami ni Daniel, tumakas muna kami doon sa medyo crowded area at pupunta kami sa mga puno ng dalandan. Kasi, mangunguha kami ng dalandan. You know what is dalandan? Yeah. What is dalandan? It's dalandan. Mas ito mga nauna dito. At sa dulo ay dalandan. Hanap tayo ng medyo hinog. Come here. Yung outfit na nga yung farm girl. By the way, tingin tayo ng medyo hinog. Ito, hilaw pa. Hanap tayo ng medyo hinog. Wala tayong makitang hinog. Yan o, there's a lot of calamansi dito sa puno na ito. Ang daming bunga. Ano, marami siyang bunga guys, pero walang hinog unfortunately. By the way, ito, farm ito ng sili. Tapos dito okra, may mga tumutubo ng okra ito. Ang dami o, yan o. Then, balik na tayo dun sa gathering area. Wala tayong nakitang hinog na. Let's go. At syempre, sa lahat ng gathering, hindi mawala ang pagkain. Ayan ang pagkain o, yan o. Tara, kain na tayo. Yan ang isa sa pinaka-importanting part ng gathering, kainan. Hi! Sali ako dyan! Hello! Merry Christmas! Domingo Clan! Happy Domingo Clan! Breakfast muna tayo, kape muna tayo with Dante. Meron sila mga special na kanin dito, puto at saka kape tayo. Bago mag-umpisa ng program, syempre. Ano yung real? Oh. Masarap pala ang combination nyo, isang kutsinta at saka isang puto pagsasamahin. Kain tayo guys. Breakfast. Dami kami mananapo yung daway niya. Group chat na balis ko kaya. Kita nyo, mula tayo kikita, personal. Group chat na yun, dati kinuya yung chat. Two joints. May mga isang kambing guys, kung sino nanalo huli na lang isang kambing dyan. Managayag yan, manangaasik na may naman. Hindi kami aming makiyaman. Bendisyon na. Tapos lang ipaitan na. Alis na! Pwede babit yan, sabi extra na reserva. At syempre, ang isang pinaka-exciting part ay yung kainan. Tara, kain tayo guys. Hoy! Ay, kurang! Ay, kurang! Mewa? Tuhod? Ulo?
Tuhod. Uno. Straight. Straight lang, straight. Bewang. Bewang. Uno. Kicking. Oh, sayaw, sayaw! Eh!